Good morning everyone. At nandito po tayong muli sa Malabon Fish Market kung saan ay maghahatid tayo ng mga panibago pong update, no? So mag-update tayo sa kanilang mga latagan at presyohan ng mga seafoods na mabibili o mapipili. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So medyo nakakita tayo ng mga latagan na marami, no, dito sa bayan po ng Malabon, at nakikita rin natin yung mga isdang bato na latagan dito at napakarami ng mga latag po nila, no. So ito po, lapit tayo dito kay Boss Warley at update natin yung kanyang mga latag. May mga emperor po siyang mga isda, labayhita, binluan, lumot at isdang barakuda. Boss Warley, update ko lang yung mga presyo. Magkano yung mga barakuda natin ngayon? 160. Magkano? 160. 160. Medyo nagmura ngayon yung barakuda. Kahapon, daming order sa'yo, ha? Oo. Pinakyaw, no? Ano yun, pantinda? Pang restaurant daw. Kaya pala eh. Lagi order nun, 80 ng hiwa. Kailangan niya tsaka 60, kaya gano'n karami. Kaya pala. Taga-suki mo na siya. Eh, yung mga labayhita magkano? Yan, sandalero na yan, puro 180. 180, kasama na rin yung binduan, emperor. Ito, 150. Ayun, 160. Eh, sa mga pusit lumot, Yung 320. mga 320. Ito, ano to, di ba? Yung bagsat. Magkano? 200 ang per kilo. So, yan po yung update natin dito sa latagan ni Boss Warren ng kanyang mga islang bato, no? At mga bagsat na inyong mabibili. Boss Warley, salamat, ha. Thank you. At dito naman tayo kay Ate Pam. Ang mga presyo ng kanyang mga pandaing na bangus ay 160. Yan po yung mga per kilo. So medyo busy si Ate Pam at naglilinis ng mga pandaing na bangus. Magaganda yung mga pandaing niya, oh. Pwedeng paksiw, pwedeng daing, o anong gusto niyong luto, no? Dito sa mga natagan po ng bangus pandaing ni Ate Pam. KL naman doon. Ano pa naman dalawa? Hindi, ginagawa natin ng video. Eh, magkano ngayon yung mga limasag? 200, 150, 100. Ayun po yung mga presyon po dito ng mga alimasag, no? Nalatag po dito, at yung mga tahong natin matataba rin yan, no? Kahit maliliit, okay na okay yung taba niya. So update natin dito, yung mga presyon ng mga alimasag ay naglalaro po sa 200, 150 at 100 pesos, no? Boss, thank you, ha. Salamat. Yan po yung ating update sa kanya mga alimasag na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. So tatawid naman tayo dito at tignan natin yung mga latagan naman dito ni Kuya Romy sa mga tilapiyang Batangas at bangus dagupan na kanyang bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Alright. So mga prutas dito, yan po ay 100 pesos yung mga nakasabit, naka-plastic. Good morning sa iyo, bossing. At ang mga latagan niya dito ng lakatan ay 80 pesos ang mga per kilo ng mga saging niya dito, no? Ayan yung mga nakasabit na prutas, no? Tatlo 100, mga mansanas, peras at mga pongkan. Boss, thank you. Shout out. Magandang umaga. Alright, so dito naman tayo. 50 pesos tumpukan ng mga isdang matambaka. May 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. Ayan po yung mga 50 pesos na natagan po ng galunggong sa Malabon Fish Market. Good morning sa iyo, Kuya Romy. Shout out sa iyo. At kay Joy, shout out. So ito yung mga natagan po dito ni Kuya Romy, no? Update ko lang, Kuya Romy, magkano po ngayon yung mga tilapiyang Batangas po natin? Ito, 100 na lang kay 100. Ito po, Joy Vlogger, 120 pa rin sa 120. Ang mga bangus po natin, 200 ang kilo. 200 ang kilo. Ayan, bangus ni Kuya Romy. Ayun, no? Ganda, malalaki, no? Ayan, ang mga bangus ni Kuya Romy, matataba. Ayan. Sana kayo, baka maubusan kayo, wala na to. Mamaya, alam nyo kung ano ibibigay ko dyan sa bangus ninyo. Papalitan natin ng pating. Babaguhin natin sa ating update. Yes.
Ayan po, no? Bangus dagupan ni Kuya Romy, magkano po presyo? 200 pesos po ang kilo. Alam nyo na. Bangus ko yan. Ayun. May mga dumadalaw rin pala sa dito, taga Top Avenue. Pumunta rito para makita nyo lang po at dumayo pa talaga, oh. At makipagkita sa inyo yung ating mga supporter na mga manonood. Sabi, nakikita kita kay Boss Lando Mga ano natin yun, yung mga followers natin. Kasi magandaan kasi dito kapag ina-update natin yung mga presyo ng mga latag po ninyo dito, nakikita nila. At kung sino po yung mga pinapakita ko dito mga nagtitinda, yun po yung mga pinupuntahan nila. Yun, tama po yan. Kaya salamat sa inyo mga followers, Boss Lando. Para makita kung gaano kasaya at gaano kamura ang mga presyo ng isda dito sa Malabon. Punta na kayo hanggat hindi pa gaano mainit. Mamaya yan, sobrang init na. Oo. Sa kayo ng bangos, sa tilapia. Ayun, Kuya Rami. Good morning sa Muanwa inyo. chup chup. Maraming salamat po sa papaunlak kay Boss Lando Explorer. Joy, shout out. Good morning sa iyo. Maraming salamat po. At mamaya iiwanan ka na naman ni Joy. Uuwi na yan. Ayun, 100 pesos po dito no, sa mga tilapia Batangas. Sige po, salamat Joy. Kuya Rami. Thank you. Alright, so yun po yung mga in-update natin sa presyo ng kanyang mga tilapia, no? At dito naman po sa mga hatid natin na update. So 120 per kilo ng mga bansa galunggong ni Kuya Buboy. At ang mga bangus niya, no? Yan po 100 at 120 kada piraso. Wala siyang mga bangus kundi yan na lang po ang naiwan at natira sa kanyang pwesto, no? Kaya tinda niya ngayon balsa galunggong sa halagang 120 at napakamura ng mga presyohan. 50 pesos tumpukan. Dito po yan sa pwesto ni kalahating ina at kalahating ama. 50 pesos tumpok ng mga galunggong. So shout out Ate Pam, good morning. Salamat. At papasadahan natin itong haba ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Ganyan karami mga tumpukan at 130 mga kilo ng yellowfin tuna. May 160 po tayo. Ito yung kay parang Reynald, no? Na bentahan. Yan po ang presyo ay 160 at 130. Yellowfin tuna. Alright, dito pa rin sa katabi yellowfin tuna pa rin na bentahan. Ang mga presyo 140. Ayan po, 140 mga per kilo na yellowfin tuna. At kulyasan natin dito ay 100 pesos per kilo. At ang tumpukan na bentahan po dito ng gulyasan, 2 piraso ay 100 pesos. May, basa mo ng kalawan niya, May. 50 pesos, no? Ayan. 50 pesos mga tumpok na madami na at makakapag-ulam ka na, no? Ng iyong mabibili mga isda rito sa Malabon Fish Market. So 50 pesos, ganda ng ating saligin to, oh. 50 pesos, no? Ng mga bentahan ng tumpukan. Dito rin po, 50 pesos, galunggong na napakaganda, oh, malutong. Ng mga galunggong na bentahan po rito. 50 pesos tumpukan. At meron din po 50 pesos din dito, no? Makakatawa ang mga galunggong natin ngayon sa Malabon Fish Market at napakamura. 50 pesos lang ay may pang-ulam ka na at sulit presyo pa pang masa. 140 per kilo galunggong, oh. So biglang bumababa ang mga presyo ng ating mga latagan dito sa Malabon, no? Ng kanilang mga latag na isda. Yan sa galunggong, no? At dito naman ay pusit natin tumpukan 100 pesos. Alright. So dito, galunggong pa rin 50 pesos na tumpukan na inyo mabibili. Dito 50 pesos yung mga bisugo natin, no? Ito, 50 pesos lamang po yan, makakapagpaksiw ka na. Daming bisugo, no? Sa halagang 50 pesos ay makakapag-ulam ka na ng ganitong bisugo na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. 130 kada piraso ng mga bangus. 130 isang piraso. Alright. So yun po yung mga ina-update natin dito sa latagan sa bayan po ng Malabon. At ang mga tumpukan po, no? 150 per kilo galunggong.
At 100 pesos. Ganyan po yung mga latag dito, no? Meron pa 35 pesos, oh. Galunggong na tumpukan. Dami, no? 35 lang tumpok ng galunggong. 50 pesos. Tumpukan. So bumagsak presyo yung mga galunggong natin dito sa Malabon Fish Market at napakadami ng 50 pesos na latagan, no? Talagang makakapag-ulam na ang iyong pamilya. Dalawang tumpok lang, sulit ka na iyong mabibili at makakapagpaksiw ka na ng mga galunggong. Malaki na, 130 per kilo po dito ng bansa galunggong. O, ito yung kada piraso ng latag ni Kabugri sa Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, Kabugri. Good morning. Ayun. 150. Jumbo. 160. Ang laki ng 160, oh. 160. Isang piraso. Ganyang kalaki po yung bangus. At 150. So mura ang bangus. Dahil nga malaki ang mga nakalatag. At 160 rin dito sa baba, oh. May 1 kilo nga, isang piraso. 160 lang, no? Tapos 130 yellowfin tuna. Murang-mura at pagsak presyo yung mga presyo na ating ina-update dito sa Malabon, no? Daming latagan ngayon dito at talaga nga naman ay makakatipid at sulit ka pa rin sa mga presyuhan ng latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa ating mga naghahanap kay Boss Lando Explorer, no, sa mga kaibigan natin, mga followers natin na dumarayo rin din po dito. At sana nag-enjoy po kayo sa pagbili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At napakamura at sulit na inyong mabibili. So update pa tayo dito sa ibang latagan ng mga latag pa. So punta tayo muna sa mga gulayan at update natin yung mga presyo. Good morning, Mami. So ito yung mga latag dito ni Gandara, no? Mga bago na latagan, mga karot, repolyo at yung mga 10 pesos na po dito ng mga gulay. So wala tayo at may hinahanap din tayo dito kung may sambong, pero parang wala tayong sambong, no? Nawala ka, shoutout sa'yo. Tawid ka muna, baka masagasaan ka. So shoutout sa magnanay. Shoutout po, magandang umaga. O magkano na yung karot mo? 120 kilo, boss lang. 120. Oh, mahal kasi karot eh. Mahal ang karot. Ay, 10 isa eh. Oh, mahal nga po karot ngayon. 10 yung kalahati. Malalaki. Mainom sa ano yung mga karot, no? Sa mga diabetic, pwedeng-pwede talaga yan. At masarap yung mga karot na yan. Ito po. Ito. Salamat, Gandara. Boss lang, boss. Shoutout sa mga Mami, shoutout po. Salamat po. Salamat. Shoutout sa iyo, Gary. Magandang umaga. Magkano ngayon yung mga, ano mo, sayote? 70 basta. Ang per kilo? Buti bumaba. Nakara magkano? 140. Palong-palong sa presyo. Taas na yun. Buti ngayon bumaba na 70 na lang kilo. Nakara 140 ang per kilo. Napakamahal no ngayon. Pwedeng-pwede na yung presyo. Oo. Salamat sa iyo, Gary. Thank you. Okay, yan po no, at mga nakabalot na sitaw na bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. At may pakbet no. So si Nanay Cherry ay wala po dito. Nag-iikot-ikot baka mamaya sa kabila po no. So ganyan po yung mga latag po nila dito at mga 20 pesos, sulit presyo pa rin na mga latagan po ng gulay dito no. May 20 pesos ka lang, may pansahog ka na. At kung gusto mo lang talaga ng mga pansaktuhan na pansahog sa iyong lutuing ulam.
Tay. So, kada balot ng mga sibuyas natin, no? Sa ganito, Pogi, magkano? Kwenta lang 50 pesos sa mga ganitong nakabalot na. Ito, 20 pesos. Ay, yun ang mga presyo natin dito ng mga sibuyas, no? Sibuyas na pula. Thank you, Pogi. So, medyo naiinitan siya, kaya may air siya, electric fan. Mainit talaga, grabe. Basang-basa ako. Eh, biruin mo nga, natutulog ka na nga sa bahay, may electric fan ka na. Tapos pag-gising mo, pawis na pawis ka pa rin. Oo, grabe ang init ngayon. Kaya kailangan lagi tayong iinom ng tubig. Oo, puro tubig tayo, puro tubig. Para maibsan yung init natin sa katawan at malamigan. Kapalitan yung pawis. Oo. Dahil maraming tubig na wawala sa katawan natin. Alright, yan po yung mga presyohan dito at mga latag na mga gulay, no? 20 pesos, 50 pesos. Eh, meron ka mabibili rito. Salamat. Thank you, thank you. Alright, so dito na tayo sa mga isda na ating i-update. At dito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Good morning. So mag-update lang po ako, Nanay Noemi, ha? Ito po, 150. May 200 kilo sa mga lapu-lapu. Lapu-lapu po natin yan, na halo-halo ang kulay. At mga yellow pin natin ay 120. Ang bangus po magkano? 170 lang kilo. 170 per kilo at napakamura. Oo, lahat mura. Ayaw pa nila. Ayaw pa nga nila, napakamura ng bilihin ngayon, no? Mura. Jackpot na sila rito sa mga presyon sa Malabon. Dahil napakamura at bagsak presyo yung mga latagan po talaga ng mga isda rito. Sige po, Nanay Noemi, salamat po. Medyo mainit, Nanay Noemi, at puro tubig. Salamat po, thank you po. Alright, dito naman tayo kay Boss Ari sa mga latagan. Ang gaganda ng mga latag nila dito ng mga isdang bato na inyong mabibili. May lapo-lapo tayo, no? Shoutout, Ate Brenda, good morning po. Morning, Muslan. Morning. Nag-practice po tayo ng exercise, eh. Nag-mega day po tayo. Masakit na yung katawan natin, kailangan mag-exercise. Tala, bakit ang dami mong banyeran dala? Maraming hahanguin. Yan po, mga isda natin, no? Sagisi, 180. Boss Aris, magkano mga pinduan? Good morning. 200 sa mga labahita. Labahita. Dalagang bukid. 200. 180. Yan po yung mga per kilo, no? Eto, 180. Ito pala yung labahita. Yung natanong natin kanina ay dalagang bukid, no? Bosari, salamat. Thank you. Shout out. Good morning. Thank you, thank you. Alright, dito naman tayo kay Kuya Warren, no? Yan, mga labahita rin na latag niya, mga lapu-lapu, binluan, at iba pang klaseng laman dagat ng mga isda rito sa kanyang pwesto, no? Kuya Warren, magkano ngayon mga lapu-lapu mo? 180 labahita. 180 rin. So, yan po yung mga presyuhan. So, halos magkakaparehas na po yung mga presyon ng mga isda rito ni Kuya Warren, no? Mga isdang bato po ito na ating ina-update sa kanyang pwesto. Binduan, 200. Ang dalagang bukid, 200. Yun po yung mga presyon ng kanyang mga latag dito ng isda, no? Sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat po. Salamat po, salamat. At ito, mga bagong latag, no? Bagong dating din na mga labahita at magagandang mga dalagang bukid. Ayan, oh. Ganang dalagang bukid. Dalagang bukid na maliliit. Tapos, parang natin magkano ngayon dito? 160. Dito? 180. So, ito yung mga dalagang bukid na ating ina-update dito, no? Mga lapad. Sarap to, oh. Prito. Kararating lang nito, no? Yan po ay baril sa mga pana, oh. 180. So yan po yung mga presyohan po dito ng mga dalagang bukid, 180, 180, 160 sa mga per kilohan, no? Ano rito? Dalang bukid. Masarap to, yung mga maliliit lang talaga. 180 na lang, sige. Pinamanuan mo, 100 yan, 180 na lang.
Mga malalaki at maliliit, no? Ilan, sir? Ganda. Nangingintab po. Bagong-bago yung mga dating ng Dalagang Bukid. Babalik ako mamaya-maya. At ito yung latag naman ni Paring Ben sa Malabon Fish Market. So, 150 per kilo ng mga bangus, 100 pesos per kilo ng tilapia Batangas. At may yellowfin tuna, 160. So, yan po yung price update dito sa mga yellowfin tuna, 160 ang per kilo, 140. So, bagsak presyo pa rin talaga yung mga bentahan po nila ng isda rito sa Malabon. At tumahataw talaga, no? Alright. So mga tumpukan na ang nandirito sa mga latagan. Galunggong. So pangmasa pa rin yung mga presyo dito sa halagang 100 pesos. May mga 50 pesos din. Ito. Alright. So yun po. At pinagkakaguluhan din yung kabilang side, no, sa mga bentahan po dito ng mga yellowfin tuna. So nandito tayo at talaga nga naman ay marami kang mapipili o mabibili ng mga murang presyo. At halos lahat po ng mga bentahan dito ng mga isda ay bagsak presyo dito sa Malabon Fish Market. Ayan, o. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga content creator, no? Bornox TV, Randy Conan, Ner TV Vlog, Lisaw Laurente, Rudolph Oy, shout out sa inyong lahat. At kay Raymond Rojas, no? Shout out sa pamilya mo. At lagi po tayo mag-iingat. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na laging mag-update ng mga presyuhan at kaganapan dito po sa bayan po ng Malabon. So enjoy and busy po sa pamimili. God bless po and bye-bye.